Saan nga ka dyan? Okay, so kita anong gina-present ko sa buong? Sir. Sir. Sino nakalantas ng video? Sir, hindi na. Ako pa na download, sir. Dahil tawag nila, sir. Square root. Tapos naman to bisan yung ano ni Jim Kenneth. Diyan. Na all. Sige, Becky, nakalanta ka dyan, Luther. Ano ang process to find the square root sa ano ba? Sa complex number. Karagid, kinaglantaw. Basta nito, sir. Kung ako wala na ako nanugig, kinaglantaw ko yan. Good. So good. Tapos. Sige, tapos naman to, if you are going to find the square root of, for example, be any roots sang specific being a complex number, ang kinahanglan mo lang himuon is, for example, square root mo dahil ang imong magnitude and then ang imong direction, multiply mo lang by 2 para sa specific na angle. So, hindi ito na ito pagbalikan kaya pwede nyo lang to i-review anytime. So, let's proceed na lang in determining the principal value of mga complex numbers. So, in determining the principal value of a complex number, for example, you are given sang equation 3 plus j4 raised to the power of j. So, pangitaon nyo ang principal value of certain sang nga given nga complex number. So, anong kinahanglan natin himuon? So, it's like parehas lang ni siya sa ginasolve man lang natin racing sa mga exponents o mga values o mga given. So, same lang Japan pero ang nakabutang dali sa babaw is complex number naman ang mga exponent. So, let's solve na sang sining problem para mas damo to masolve. Kay may activity pa mo dugay-dugay. So, let's start. 3 plus j4 raised to the power of j. So, ang pinaka-best nga way para ma-solve ito is to express first ang aton nga base in the polar nga form. So, i-convert natin ang 3 plus j4 in polar form. So, pila na ang value? So, ang 3 plus j4 in polar form. Okay, may calculator that? 3 plus j4 in polar. So, i-solve bit kung may mga calculator ka mo da. Sige, Net, may calculator ka, Net? 3. Sir. Sir. Sige, anong value? 5. Angle 53.13. Okay. So, 5 angle 53.13 degrees. So, but take note that the general form of isang imong roots or powers of complex numbers dapat may ari kaya sa puntas ang plus 360k. So, ari ni siya nabutang ni sa videos nga ginapalanta ko tani sa inyo kagina. But when we are taking some principal value of certain nga complex number, ang aton nga k will be equal to 0. So muna siya nga hindi na naton pag i-mind ang 360 plus 360k kung principal value man lang. Pero kung damo-damo ka nga roots nga kinahanglan kwaon, so dali ka ma-substitute sang value of sa imong k. So since wala man, so since principal value ang kinahanglan naton kwaon, so let's proceed na lang. So we have so capital lang liwat ang 5 angle 53.13 degrees. Then, much better kung we are dealing with principal values, convert mo siya dana into exponential niya form. So i-raise to the power of lang kita. So,
since 5 dere, kung mag-raise to the power ka or magkuha ka ng iyang exponential form, so butang ka lang mo di ln sa babaw para equal lang siya Japon. So we have e raised to the power of ln 5. So makansel lang man sila nga duwa ang e kag ln. So equal lang siya Japon sa 5. Then para sa aton nga angle, e lang, express mo man siya in exponential form of 53.13. So when expressing sang imo angle, so kinahanglan naka-radian form siya. So we will have atong angle expressed na lang into j na lang diretso. Then we will have expressed in radians form. We will have 53.13. So multiply by pi over 180. So pila niyang answer naton? 53 times pi all over 180. 0.927. 0.927. So 0.927. So since naka-multiply man sila duwa ang imo nga e, so pwede ita na lang i-add ang aton nga exponents. We will have e raised to ln 5 plus j times 0.927. Okay, so take note nga ang ari nga value, ang base na pa lang ni, this is equal to 3 plus j4 pa lang. So kinahanglan ta pa i-multiply para mag same sa aton given. So multiply ta pa siya or raise ta pa siya sa j. So ang aton nga ini nga value, i-raise ta pa siya sa j. Then muna din pag manipulate natin sa sining equation, we will have multiply ta lang ang j pasulod, we have e j ln 5 plus j squared na lang, so negative 1 na lang diretso, so negative 0.927. Okay, so let's proceed. We will have, so baliskado na naton kaya rin naton nga real part. So this will now be aton imaginary nga part. So pila ni gani ang values ng ln5? Calculator, the ln5 pila ni? 1.609. 1.ln5. 1.609. So 1.609. So this is equal to e raised to negative 9.927 plus j times 1.609. 1.609. Okay. So kinahanglan ang aton answer if magkuha ka ang principal value should be expressed man dapat in polar form. So ang aton nga answer subong is expressed in exponential form. So ang kinahanglan na lang aton himuon is to convert this one into exponential form or polar form, I mean, para muna din natin na final answer. So expressed in polar form, so pila niya nga answer. So, i-separate lang ay para masapos sa inyo mag-determine. So, we'll have e raised to negative 0.927. Then sa piak, we have e raised to j times 1.609. So, pila nga value ang e raised to negative 927? Okay, pila na siya nga value? E raised to negative 927. 0.440. 0.4. Dapat 3 digits para mas ano ta, mas accurate. 0.396. 0.396. Then ang aton nga angle will be, so pwede ito na hindi pag-mine ng e raised to j, kay angle na lang we have 1.609. So 1.609 times na lang 180 all over 5. So pila niya aton answer? Copy ko lang 0.396 angle.
Pila to ng goal? We have 2.92.18. pila. 18. Oh, 18. Sige, pwede lang kung saan goal dapat two decimal place, okay lang. So 92.19 degrees. So amo na ni subo ang aton nga principal value ang principal nga root sa aton nga complex numbers. So 0.396 angle 92.19. Okay, so before to mag-proceed so far, any question na or clarification? Tis kita magpadayon. Clarification ta kay may kita niyo to sa dalong may pangalan no. Sir, mangkat ko sa ibala sir, sa Ah. kalikyo sir. Pinagpilit. Ah, Sabi ko na, sa di na ganun sa kalikyo sir, mag-convert sir. mag-convert. Raise to negative. Shift LN lang. Shift LN. Shift LN. Tapos negative. Naka-radians ni sir? Hindi. Wala Alright. man na siya gamatter kay exponential lang. Wait lang. Shift LN, negative 9.5. Ano di ganun? Ano ganun ang answer di sir? 0.396. Hindi ang gaper raw. 9 point ano? Ano to? Sakto na. 9.27 sir na? Negative 0.927. Ang gagawa ano? 9.42 times 10 to the 6.5. Pila? 9 ano? Wait lang sir. Point man nakabutang 0.927. Hindi. Wait lang. Ang imo nga ginraise. Magano. Sige ba, sige. Double pa. Ano sir? Ano sir? Shift LN lang, Shift LN. Shift LN. Tapos negative 9.27. 0.927. Ay, 0. 0.9? 0.927. 0.9 ka lang. 0. Sakto galit, sir. So, ko nakita ang ang exponent. Sige, sir. Thank you. Sige. Question pa? May mga activity na ka mo? Wait lang. One got. Ay, okay. Okay, so ano ko lang suliton ko lang ang process. So in findings ang principal values ng aton nga complex numbers, una ang imo nga base convert mo lang into polar form. Then kay principal value lang man siya, dapat tani may plus 360k kapag di but k will be equal to 0 lang. So after na na-express mo siya sa polar form, convert mo lang siya in exponential form. So kung ano man na di mo value sa PIAC, for example, may 6 na di, for example, 6.3 or ano na nga values, may mo lang na siya e raised to ln kung ano nga value 6.3. So amo lang na sa dre. Next, convert mo lang imong angle in exponential man nga form. So convert mo lang siya in radian form. So multiply by pi all over 180. After na-convert mo na siya in exponential, butang mo na yung exponent. So yung exponent will be sa diri sa aton nga example j. So proceed na lang. So multiply mo lang, distribute ang mga j times ln5, j times 0.927. Then manipulate lang equation natin. So we'll have, hasta mag-arrive kasi mga final answer na niyang dari dapat sa babaw if exponential ang ginapangita. But we are tasked to dapat nga ang aton nga answer naka-express in polar form. So convert na lang in polar form ang mga exponential. So wala diretso sang halin sa exponential, convert mo into
sa polar form sa ating calculator. So, isa-isa gid. E times 0.927, then ang angle natin multiply to lang by 180 all over pi. So, amo na nga we arrived with this answer, 0.396 angle 92.19 degrees. Okay, so far, any question, Liwat Dak, or clarification before ka mag-proceed sa inyong activity? Sir, mo ni sa sarang una, sir, pag sugod klase, sir. Pag sugod bago lang, sir, mo ni sa ang gin topic. Oo. Kung may, Ang malangid nga ito niya, game klase pa lang, kaya ang start ni is square root na lang. Finding the roots ng complex number. So, medyo easy lang gawa ang square root. So, ara na to daan sa aton nga kinanglan niya i-download nga video sa aton nga YouTube. okay, sir, So, thank you. sige. So far wala question. Ano ka lang work on this activity lang before kita mag-proceed sa next nga discussion. Okay, determine lang principal value sang 3 plus J2 raised to 3 plus J2 man. Okay, so you have 10 minutes to work. Then, ma-discuss ng taliwa tugay-dugay after. Discuss naman din ng activity. Okay, so
Kumusta guys? What's your papers na? Amotong sakto ni sir. Sino na nakatapos? May nakatapos na? Ari, ari sir, palagpat. Sige pala yung answer. 273.418 ang magnitude, sir. So, Angle. sala. 214.34. Sige, check ta karon pag mag-answer na ta. Allah, sala. Check ta karon. Palagpat na. Kaya net, cancer ka na. Jonas, may answer na. Okay pa, sir. Sige. Wala, yun na 9. Hindi ka pa mangkot, sir. Sige, sige. Ano na gani nga role ni man? Ang multiplication mula, sir, Oo. sa mag-multiply ang polar to, ano ni gani man? Polar to polar form. Pwede lang ni, sir, nga... Multiply ang duwa ka magnitude, then i-add ang duwa ka Oo, sir. Ang angle. duwa ka angle. Tapos, sir, pag na-times mo na, pwede
ano man, pag-convert ng radians bala, sir, dire ka na Oh. ma-convert ng radians. Hmm. Kay sa example, ang sa ln5, di ba, times -1, di ba, both, duwagid sila 8 times ang -1, di ba, sir? Atong sa example mo, sir. Hindi lang. Sige, nga, dugatalo lang, Hindi na yun. maintain ang last ano, ang sa ln5, pag times ang j na, di ba, -1 na, sir? Sa ln, bala, sir, ang first, hindi na matandog, or ang ikaduha lang, ang j 0.927 na ang JLN5, ari ma-maintain lang sir. niya JLN5. Ari galing mo Ma-maintain lang, sir. -1 siya kay ma J squared. J times J, ma J squared ka, di ba mo na siyang ma -1? Ay, okay. So mag J squared na siya. Ma-maintain na nagali sa piyak. Oh, Nagali JLN5. Sige, sir. Diyan lang, sir. Dumisala ko dyan. Nakita mo na. Oo. Basta dapat ang answer sa magnitude hindi maglapaw 15. Okay, so ara na may answer na. Kay ma-answer man ta. So check tayo yung answers ah. Ano, sir? Sige. Meron natin pila na yung answer dyan. 46.852, Angle. 180.65. Sige, check ka. Okay, so proceed na lang tayo. I-check nyo lang din yung mga calculations kung nag-match sa aton nga solution. So first, convert natin into polar form mga ito nga angle 3 plus J2. So pila ni kaniyang polar na value? 3 plus J2. So pila niya nga Square root of 13. 5.39. 3 plus J2. 5.39, sir. 5.39. 39. Lang, shift. 3 plus I. Shift.
Kailan yan, sir, sang na-convert na sa polar? Square root of 13 360 lang, angle sir. 360. Square root of 13, tsaka angle Hindi ko 13, sir. 33.69. so we have 3.605 tsaka na or 606. 606. 06, sir. 606 angle 33.69. 33.69 degrees. Okay. So, kabalo na kamo ni magdiretso convert lang sa calculator. Sir, paano na ganun? Sir, Okay. dapat ko na, sir. Mag-convert sa calculator diretso. Oh. Sir, mode. Ay, ito. Dapat naka-complex yung mga mode. Mode complex. Sir. Mode Ang 2, imaginary, sir, ano ganun, sir? may arada I. So, di ba magsulat na dapat 3 plus J2? Pero kung mag-type sa calculator, dapat 3 plus 2i. Ang i mo nga gamiton, ara sa ENG, nabla sa babaw ng 8, shift mo lang, plus i, 3 plus 2i, then shift mo lang, then shift 2, press ang 2, complex, complex, Ay, okay, kita then ko na. piliin mo lang na yun, conversion, from convert mo siya into polar form, so press na to ng 3, then para na yun. So we have 3.606 angle 33.69. So, muna para sa dasig na lang ang conversion niyo. Kaya ang na-discuss na naman ng manual sang conversion. So, para mas makabulig sa inyo, calculator na lang diretso for conversion. So, dapat we have plus 360k padre, but our k will be equal to 0 kay principal value ato yung ginapangita. So, convert na lang siya natin into exponential form. So we will have e raised to ln 3.606. Then sa piak we have e. Then pila niya ang values ng 33.69 in radians nga form. 33.69. So 33.69 times pi over 180. 0.588. 0.588. So we have 0.588. Then, okay, so combine na lang, we have E, ln, 3.606 plus J times 0.588. Okay, so take note nga sa aton, palang nga base. So kinahanglan ta pa mag raise to the power of, so ang array we have 3 plus J2 pa lang ni. So kung mag-add pa ta sa about 3 plus J2, so we'll have 3 plus J2. Okay, so kinahanglan aton multiply sa aton nga exponents. But ano gani ang pinakahapos nga way kung mag-multiply ang exponents, dapat ara siya sa polar form naton. So kung convert na lang aton nga exponents in polar form para masapos sa aton, we will have E, we have ln, pila niya ln 3.606, pila nga value? 1. ln 3 1.282 plus J times 0.588 multiplied by 3 plus J2. We have 3 plus J2. Then
perform ta lang ang polar form sa ating exponents. So we'll have, so convert na in polar form, diretsyon lang sa inyo calculator, pila niyang value. 1.283 plus j times 0.588. Lang value ang polar form niya. (1.283 plus j times 0.588). 1 point, ang ano sir, 1.41 ang ano, Ari lang. Pila yung 1.41. 1.41. Oh, sir, yung ano, Then ang magnitude. goal. Yung goal. 1.41. 1.283 plus 0.588. 0.588i. Shift complex 3. 1.41 angle 24.62. So 24.62 ang aton nga angle. So next, multiply ta lang ang aton nga exponent nga 3 plus j2. Pila to ganang values ang 3 plus j2. This is 3.606 angle 33.69. So pwede na i-multiply kay parehas na sila naka-polar form. So we have e raised to the power of 1.41 times 3.606. So 1.41 times 3.606. Okay, 1.41 or 411 times 3.606. We have 5.088. So at an exponent will be 5.088. Then ang aton nga angle, add ka lang 24.62 plus 33.69. Okay, 24.62 plus 33.69. So we have 0.31. 58.31. 58.31. So, amo na ni subong dapat atong answer ko nung kinahanglanon ng answer is expressed in exponential form. But kinahanglan naton siya i-convert into polar form kay amo na dapat ang mas insakto nga pag-express ang aton ni answer. So, express ta lang siya in polar form. So, this will be e raised to 5.088. So, convert na ni siya into radians nga form. 58.31 times pi over 180. So, this is equal to, pila na itong answer? (58.31) times pi over 180. 58.31 times pi over 180. (58.31 times pi over 180.
So, dapat naka-ready. Okay, so pila yung answer? 58.31 times pi over 180. 1.017. 8. 1.018. 2.673. So, 50.31. J. So, J times ilang 58.31 times pi all over 180. Okay, so let us proceed. E raised to the power of 5.088. So 8.31. Wait lang ito. We will have 0. 3, 329. 5.088. Okay. So, may nagsala ta galing nga part ho. So, before kita galing mag-separate, dapat naka-express siya into sa dali sa babaw. So, dapat naka-express siya in rectangular form. Hindi siya gali pwede ma-separate nga dapat naka-polar form siya. So, convert na lang siya into rectangular nga form. So, 5.088 angle 68.31 should be expressed na in rectangular nga form kaya hindi na siya pwede ma-separate nga naka-polar form siya. So, in rectangular nga form, so we have 5.088 plus angle. So, kung nagbutang ka mo sa angle nga value sa inyong calculator, ara lang sa negative, bala shift negative lang, angle, 58.31. Then shift, complex man Japon, then 2, then convert into rectangular, press 4 lang. So that is 2.673 plus 4.329. So 2.673 plus J times 4.329. So 2.673 plus J 4.329. So this time kaya naka-express na in rectangular form nga ito nga exponent, so pwede ito na siya ma-separate. So we'll have e raised to 2.673 plus or multiplied by, e raised to, dali na kita mabutang j, times 4.329. Then, pwede na natin na ma-express in polar form, diretsyon na lang. We will have e times 2.673. Okay, shift. E raised to 2.673
equals 14.48. 14.48. Then ang aton nga angle will be 4.3 4.329 times 180 all over pi. So this will be equal to 4.329 times 180 all over pi. So that is 248.03. 14.48 angle 248.03. So, amo na ni siya dayon naton nga principal value sa aton nga complex number. 14.48 guys ah. So, take note lang sang nangin kagina nangin problema, so dapat i-convert ni Danay ang atong exponential form in rectangular form kay para pwede mo na siya ma-separate ang imo nga real nga part sa imo nga imaginary nga part. Sir, pwede to sa kada dia, sir. Halin sa una, sir. Sige, halin sa sugod sang sini nga problem. Sir. Okay. Sige, kay daw lawig. Sige. In converting sa or finding sang principal value sa aton nga complex numbers, una convert mo siya danay in polar form ang imong base. So ang polar form sang 3 plus J2 is 3.606 angle 33.69 degrees. So dapat may 360k kapag diri kung express mo siya in general form. But since principal value ang aton nga ginakuha, k will be equal to 0, so pwede na natin i-neglect ang 360k. So 3.06 angle 33.69. Next, express mo siya in exponential form. So we have E, ln, kapilang 3.606. Then, para sa atong angle, we have E. Express mo siya in radian form. So, 33.69 degrees will be equal to 0.588 radians. So, amo na ni siya atong value. Next, pwede mo siya express sa form nga, i-add mo na lang duha ka exponents, law of exponents na siya. E, ln 3.606 plus 0.588. So, take note nga ang aton nga value nga nakuha ni is 3 plus J2 pa lang. So, i-erase na pa siya sa value nga 3 plus J2 liwat. So, kinanglan naton i-multiply ang duha. So, ln 3.606 plus sang sini nga value 0.588J kaya ang 3 plus J2 naton nga exponents. Pero, take note that the best nga process kung mag-multiply kita sang complex numbers is masapos kung i-convert siya in polar form. So, i-convert ni Danay, ang 1.2 ang ari nga value natin ng exponent will be equal to 1.41 angle 24.62. Kag ang 3 plus J2, nakuha ta naman sa babaw, equal naman siya sa 3.606 angle 33.69. Next, multiply ito na lang diretso. So, multiply ang mga magnitude natin. We have 1.41 times 3.606. So, ang muna siyang nag-equal sa 5.08. Next, add natin yung exponent. We have 24.62 plus 33.69. So, ating answer will be 58.31 degrees. So, kinanglan na natin siya expressed if ang pamangkot lang is any value or any lang a form of ang nga pag-express ang answer, so pwede na ni siya tani ang among answer. So kung i-allowed lang, but since required sa aton dapat is express siya in polar form, so kinahanglan ta siya express in polar form. So para ma-express siya in polar form, kinahanglan ta liwat i-convert balik sa rectangular nga form. So rectangular form sa ating exponent will be, kung i-convert mo siya sa rectangular form diretso sa calculator, we will have 2.673 plus 4.329. So hindi ito siya gina pwede mga convert
diretso kay dapat naka-rectangular form yung exponent. So, next, i-separate mo na. E times 2.673, i-separate na siya. Next, E times J times 4.329. So, i-separate naman siya. Then, perform na lang dahil ng operation, E times 2.673 sa inyong calculator will be equal to 14.48. Ang aton angle, since ang aton ding value is express pa ni siya in radians nga form, convert mo siya into degrees nga form. So 4.329 multiply mo lang sa 180 all over pi. So ang aton nga answer will be 14.48 bar angle 248.03. Okay, so 4 questions. Sir, ang sa baba tubla sir Raw, Sige, di na yun. ang sa e raised to 1.21 to 8 tapos plus j 0.588. Oo. Di naka-rectangular man sir ang sa 3 plus j to, hindi pwede ma-multiply sir. Pwede mo siya i-multiply diretso, pero di ba kung mag-multiply kita sang amone ng kinanglan mo mag-perform mathematical operation. So, sa loob wala sang multiplication of complex numbers, ang pinakahapos nga way kung mag-multiply kita is i-convert mo sila dani ang duwa into polar form. So, amo na nga nag-convert kita polar form. So, ma-FOIL method gani karon kung diretso to sila multiply nga duwa. Okay. Okay, so medyo luwig-luwig na ang process. So, gapakadto na tada sa medyo luwig-luwig. Okay, so amo na siya para sa roots pa lang to. So, more to come pa nga topics. So, we have De Moivre's theorem. Another ni. So, sa sininga discussion, sa sininga topic, kinanglanon di ang inyong knowledge man of trigonometric identities. So, kinanglan review ta sa trigonometric identities. So, De Moivre's theorem, ginagamit man siya when dealing with isang power form or kung ang imo nga complex number is naka-raise sa certain na power. It states that for any complex raised to the mth power, the outcome will be equal to another complex number with magnitude equal to the original complex number. Magnitude raised to the mth power and the arguments equal sa original nga complex number. So, amo lang man ang iyang butsilingon. So, pero pala glawid niya pa. If we are going to express sang sinang statement in mathematical na form, so, ang pag-state lang man sina is, we have, for example, we have RB, CJS. So, CJS naman gamiton tabi nga values, theta. Then, nakarisa sa M. So, amo na be, for example, ang given. So, this will be equal lang man sa R. Okay, so take note nga best naman nga way kung mag-deal ka with De Moivre's theorem is dapat naka-express siya or sa sining representation, mas okay kung naka-express siya in exponential form. So, R. So, ang iyang exponential form ni is R, E, J, pi, theta. So, nakamo na siya nga form. So, kung mag-De Moivre's theorem, ang butsilingon niyo lang man is, erase mo lang man Japon sa M, then E, J, pi, then diri mo multiply ang imong mga M sa theta. So, amo lang man ang butsilingon sa De Moivre's theorem. So, same lang man Japon nga concept, pareho sang square root or sang roots of complex numbers nga nakapresent dito sa inyong video, kinanglan lang tawon about sa roots of complex numbers. So this is for your De Moivre's theorem. So, but take note also of kung paano i-express ang De Moivre's theorem. So we have, for example, we have Rm CJS theta is equal to, so amo ni siya nga value E
RMEJ to then multiply mo lang dahil ng imong nga theta in sa imong nga sa values ng imong m. Next, take note also of another equivalent ng equation. So we have cosine theta plus j sine theta. So take note lang kung sini nga relationship kinahanglan naton tandaan when dealing with De Moivre's nga theorem. This will be equal lang man sa cosine m theta plus j sine m theta. So, kung anong imo naka-raise dari nga value, so dapat equal lang siya sa amo nga equation basta ang imo nga m i-multiply mo sa value sa imo nga theta. So, amo ni ang isa sa mga importante nga proper ang identity nga kinahanglan tandaan when solving using isang De Moivre's nga theorem. So, ang imo nga exponent i-multiply mo sa imo nga angle. So that's it for your De Moivre's nga theorem. So we are going to solve some examples kay para mas maintindihan naton. So okay. Okay, so ang given the ratio that r 2 theta is equal to 1 minus 2 sine squared theta and sine theta is equal to 2 sine theta times 1 times the square root of 1 minus sine squared theta. So, amo ni aton nga given, no? Balik kita sa proving of identities. So, cosine 2 theta, 1 minus 2 sine squared theta. So, i-prove ni naton ang ating equation. Then, prove taman nga equal ni ang ining equation. Sine theta times 2 sine theta times 1 minus sine squared theta. Okay, so let's start sang calculation naton. Wait. Okay, so we have cosine theta di. So kinahanglan naton mag-express ng isa ka equation nga based sa aton nga De Moivre's theorem kagina. So okay, let's proceed na. So we have given the ring nga cosine theta is equal to 1 minus 2 sine squared. So amo ni aton ni i-prove. So start lang kita, we have cosine theta 2 theta. So dapat parehas gid nga form sa babaw. So ang gimbutang natin kagina nga cosine theta plus j sine theta. So dapat niamutan nga form. So let's start lang kita. We have cosine 2 theta plus j sine 2 theta. So, kinanglan naton sang isa ka equation nga may cosine 2 theta kita. So, we have this equation na subong naglet lang tani halet cosine 2 theta plus j sine 2 theta. So, based sa sining equation, using isang De Moivre's theorem nga formula, so this will be equals ang mo nga form which is cosine theta plus j sine. So, j sine theta. So, kung ano na din nga number ang inbutang naton or ano na din nga number ang ari dari, so muna imo nga mga exponent. So, this will be squared dari ang aton nga exponent or 2. So, cosine 2 theta plus j sine 2 theta. So, take note nga, let lang ni let, depende sa aton nga equation. Let cosine 2 theta plus j sine 2 theta is equal to
So sa amo na ni nga answer. So now expand the right side of the equation. We will have, so copy ko lang, cosine 2 theta plus j sine 2 theta is equal to, expand ko lang right side of the equation. We will have cosine squared theta plus, so 2 cosine theta sine theta, then j plus, so j squared, so diretso ko na lang kay j squared, na ito yung answer will be negative na lang, j squared minus sine squared theta. So we now have isang sining value, cosine 2 theta. So copy ko lang dana yung left side, j sine 2 theta is equal to, so impuno natin ang wala j, so we have cosine squared theta minus sine squared theta plus j 2 cosine theta sine theta. Okay, now, so ang ginapapangita sa aton isang value sang cosine 2 theta mo na ginapaprove sa aton. So, based sa aton nga, okay, so dapat ang aton nga answer will be 1 minus 2 sine squared theta. Muna dapat aton nga goal. So, using sang law or sang theorem of complex numbers, real part to real part kita. So, manipulate natin real part natin is cosine 2 theta. So, ari na, diri natin i-prove nga dapat may equal siya sa diri nga value. So, we have cosine squared theta minus, amo natin real part sa right side of the equation, of sine squared theta. Okay, so there is isa ka rule sa or identity sa aton nga trigonometry nga makarelate sini para makuha natin nga answer. So trigonometric identity naton nga sine squared theta plus cosine squared theta is equal to 1. Nga mo kita nga identity sa trigonometry. So para makuha natin ang cosine squared theta, this will be equal to 1 minus sine squared theta. So, amo ni identity. Cosine squared theta. So, amo ni identity ang i-substitute natin sa diri sa aton nga equation. So, we have 1 minus sine squared theta minus sine squared theta. So, this is equal to 1 minus 2 sine squared theta. Okay, so prove natin nga cosine 2 theta is equal to 1 minus 2 sine squared theta. Okay, so far, question na before kita mag-proceed sa isa ka problem tiliwat sa babaw. So, i-prove ta pa niliwat gamit ang the same nga concept. Okay, question danay? Or may clarification or naintindihan lang? Naintindihan ah. Okay, so proceed lang ta. Kaya daw wala man kong mga questions. Okay, so subong in order to prove sa ating nga sine theta nga value. So pwede natin magamit ang isa pa ka identity diri. So we have sine 2 theta equate naton nga equate lang aton nga imaginary part to imaginary part. So sine 2 theta equal to 2 cosine theta sine theta. 2 cosine theta sine theta.
Okay. So, ang aton nga goal is dapat aton nga answer will be 2 sine theta square root of 1 minus sine squared theta. So, pwede man hang aton nga answer will not be equal sa aton gid nga ginapangita dire. So, i-prove ta lang mon kung makuha na to ng answer or hindi. So, sine 2 theta is equal to amo na ni aton nga answer. So, but take note of the value lang sa aton nga cosine. So, pwede, kaya ang aton nga answer diri sa babaw, naka-sine siya tanan. So, pwede kita makasubstitute sa cosine based sa aton nga same man siya pon nga identity diri sa dalom. So, cosine. So, diri na lang kita mo diretsyo. Cosine naton is equal to square root of 1 minus sine squared theta. So, substitute kita diri. We will have 2 times square root of 1 minus sine squared theta times sine theta. Okay, so based sa aton nga given, so we have 2 sine theta, 1 minus sine squared theta. So, amo ni ang aton nga answer. So, dapat, ari na siya nga value. But take note nga hindi sila gali equal sa sine 2 theta. Kaya ang given diri sine theta. So, they are not equal. So, na-prove lang natin nga hindi gali pwede nga sine 2 theta is equal to sa amo ni nga value. Kaya dapat aton nga answer will be sine 2 theta diri, hindi lang sine theta. So, in proving, hindi kada permi nga dapat equal siya sa imong left side of the equation. So, pwede nga hindi siya mag-equal. So, be careful. Kita sa aton nga trigonometric identities nga ginagamit. So, for question, before kita maghatag isang another nga example. Sakit na sakit. Sir, excuse sir. Ang malusang pa yung answer, sir, sa piyak, sir. Oo. So, both siningon, hindi equal ang aton nga left side to the right side of the equation. Kaya dapat, in order nga mangin insakto siya, dapat imo nga answer will be sine 2 theta dire. May 2 dapat. Pero sa imo nga given, ang ginapaprove sa aton is sine theta lang. Pwede lang sa gali, sir. Basta may isa lang sa ilang na prove. Oo, Okay na-prove lang, mo siya nga insakto man siya or nag-equal siya sa imo nga equation nga given. So, sine magsulat ka na lang dahil or mag-express kasi sa imong answer. So, okay, so minus. Okay, so mag-express ka din sa imong answer. Sin theta gali will not be equal to amo na din nga sa amo ni dayon nga equation. Depende sa imo kung ihambal mo pa nga sa because dapat ang eksaktong answer is amo ni. Pero okay na ni siya nga mula ni nga statement. Yes, sige, sir. Okay. Okay, so we'll have another lang example kay para mas okay. So, evaluate the following by De Moivre's theorem and express the result in polar form. So this time, ang given sa aton is naka-express in rectangular form, then naka-raise sa
negative 1/2 plus j raised to 3 plus j times square root of 3 all over 2 raised to power of 3. So, i-prove siya natin or gamitan natin sa removers nga theorem, then dapat ang atong answer should be expressed in polar form. So this time, wala din may nakabutang sine or cosine sa aton nga equation. So amo na una naton nga himuon, dapat we will have sine kag cosine sa aton nga equation para ma-apply naton ang removers theorem. So amo na nga i-express naton siya sa amo na nga form. So ang given there is negative 1/2. So in order to find or to express in cosine or sine, so kabalo na kita nga dapat ang una diri is cosine, ang kadua diri is sine. So diretsohon ta lang, we have arc na lang, arc cosine of theta para mukha na ito ng values ng aton nga angle. Aton nga angle will be kay pila aton nga angle nga makuha nga value, arc cosine of negative 1/2. So baliskada to express ko. So aton nga theta will be equal to arc cosine of negative 1/2. Okay, or pwede man cosine negative 1 of negative 1/2. So pila aton nga theta na value? 120, sir. 20. So we have 120 degrees ang aton nga angle. So we have cosine 120 or aton nga angle dara. So this is a negative 1/2 is equal to cosine 120. So dari sine naman sila, sine naman na siya nga value, so we'll have arc sine ka na lang. So take note nga pwede na din ang imong value of angle will not be equal man sa 120. So i-check nyo lang arc sine square root of 3 all over 2 kung pila mo nga answer. 60, sir. 60. Okay, so 60 dapat ang 60 ang nagbuwa sa inyo nga calculator. So hindi pwede nga mag-inana ang aton nga angle diri. So dapat isa ang dara sa mga value. So i-check naton kung hindi sa duwa ang kinahanglan naton gamiton nga angle. So check mo kung mag-sine ka, for example, okay, dito na sa 60 kay amo na yung nagwa nga value. So kung magkuha ka for example cosine of 60. Cosine of 60 dapat yung answer dapat negative 1/2. Kung amo ni siyang gamiton mga value. But kung mag-calculate ka dara sang cosine 60, imo answer will not be negative 1/2 but positive 1/2. So both silingon hindi natin pwede gamiton ng 60 kay hindi siya mag-true sa cosine negative 1/2 na value. So cosine 60 will not be equal to negative 1/2. So pero kung i-solve naman nato niya ang sine 120, so same man na Japan nga value aton makuha will have square root of 3 all over 2. So ang aton galing gamiton nga angle will be sine 120 git. So 120 gid ang angle. So take note nga ang ginpagwa sa mga calculator is the angle nga ari diri kada permi sa imo nga quadrant 1. So be careful gid na kada permi kung magamit ka mo calculator kay gina-express niya na in quadrant 1. So first kung pwede ninyo himon is to look na lang sang values sang imo nga sa aton nga x kag y diri. So negative ang imo nga x, positive ang imo nga y. So dapat imo angle should be in the quadrant 2. Kay negative ang imo nga x, positive ang imo nga y. So dapat sakto na siya nga 120 kay ari kita sa quadrant 2. So kung 60 to karon ang aton nga gamiton, so we are in quadrant 1. So positive ang values ng x kag y. Okay. Okay, so let's proceed. Meron na kita nga value sang cosine kag sine. So this should be expressed na lang in exponent nato nga 3. Okay, so this is equal to
So since dapat ma-express kita in the mover's theorem, dapat ma-multiply kita dari by or divide ka lang any value sa imong angle nga gusto nimo. But the best gid kada parmi nga himon is to divide by 2. Amo ginang pinakahapos nga way in expressing sa imong angle and the mover's theorem, express mo siya by or divide mo siya by 2. So we will have cosine. So 2 times 60 degrees plus j times 2 times 60 degrees sine 2 times 60 degrees. Okay, so and then naka-multiply pa siya or nakaharap pa siya, naka-raise siya sa 3. Okay, so based kagina sa principle of your de Moivre's theorem, so dapat naka-raise siya sa exponent. So pwede siya ma-express sa sinangay nga value. So ang atong di nga m is 2, so pwede ito siya express sa sinangay value. We will have, mabili na lang, we have cosine of 60 plus j times sine 60 okay, so 2 dari ang aton nga multiplier sa gwa ay sa sulod, so express naton siya sa exponent man nga 2. And then wala pa natin nabutang exponent sa gwa, will have exponent nga 3. Okay, so kin-express ta lang siya in de Moivre's nga theorem. So nga form. So pag gusto ka lang kung ano na din nga value mo nga i-divide, so same lang man na siya po nga result karon nga magwa. So kung nag-divide ka dari by 3 for example, so okay lang mo na siya po 3 dari 40 dari. But as long as kung ano din yung mga multiplier, amo man na din yung exponent. So kung 3 na din yung mga value, so 3 man din yung exponent. Kung nag-divide ka di by 4, 4 times 30, okay lang mo siya po. So 4 naman na diya dayon ang yung mga exponent. So proceed kita. So multiply na lang natin ng exponent, we will have cosine 60 plus j sine 60. Then ang ating exponent will be 2 times 3 will be equal to 6. So next, kinahanglan naton kuno i-express ang aton nga answer in polar form based sa iyang instruction. So express na siya in polar form. Start kita by converting this one into a exponential form we will have. So kung amo yung form sa imong equation, so wala ka di coefficient sa gwa, so 1 lang na di siya diretso. So 1 ka na lang, then e, diretso na siya, exponential nga form. Then, ang imo din nga j ka na lang. Then, ang aton nga angle nga 60 times pi all over 180. So, exponential form na naton. So, this will be equal to 1 times e raised to j times pi all over 3. So, muna siya ang aton nga exponential form. So, pwede siya naton i-convert into j pi all over 3. So, we have, wala pa na siya na-multiply sa 6 guys ha. So, we have 6 na-raise to 6 I mean. So, we have 1 raised to 6 equal naman sa Japon. So, 1 naman Japon. E times j times pi all over 6 multiply ito ang 6 sa gwa. So, we'll have e times 6 divided by 3. So, we have 2 pi na lang. So, e raised to 2 pi j. So, if we express ang aton nga answer in polar form, we will have
Copy. Ito na lang ang 1. Aton angle will be 2 pi. 2 times pi lang man, which is 180. Angle 360 degrees. So, aton answer, or aton final answer will be same lang na siya, Japon. 1 angle 360 degrees. So, gusto ko lang ipakita nga if ever lain di ang pag-divide nimo sa babaw, so same lang na Japon na answer nga makuha naton. So for example, ang gingamit nimo diri is 3. 3 times 40. Okay. Next, we have or diretso na lang. So 3 times 40, this will be 3 times 40 man. Okay, so mas hapo siguro kung mas 4 times 30 kita kay para mas makita ninyong ang diferensya. So we have 4. For example, 4 times 30 ang imong gingamit. So 4 times 30. So diri, ang mapabilin diri sa sulod is 30. Mapabilin diri is 30. Then ang imo nga i-multiply diri sa gwa 4 na siya. Next, we will have mapabilin diri sa sulod 30 nga angle. 30 nga angle, mapabilin sa gwa is 4 times 3, 12 na diri sa gwa. Kung 4 times 30 mo gingamit. So, diri 30 all over 60. So, 30 diri. So, we will have 30 diri and we have 12 diri. So, 30 all over 180. So, pi all over 3 man sa Japon. So, 30 all over 180. So, times 6. So, same lang man sa Japon. This will be equal man Japon sa 2 pi diri. So, 12 times 30. So, 12 times 30 is equal to 360 divided by 180 man Japon. So, 2 pi lang man di Japon na imong answer. So, bisan ano na din nga pag-divide mo sa babaw or ano na din nga value ang imong gamiton sa angle. As long as nag-obey ka sa De Moivre's nga theorem, so same lang man na Japon natin nga answer. So far question, Danay, before kita maghatag sa another nga example, clarification. Okay, so wala naman. So let's proceed na lang sa aton nga next nga example. Same lang ni Japon ang process nga gamiton for para sa aton nga another nga example. So for another nga example, we have given kita sang another nga problem 0.906 plus 4.423 J. So squared, then i-express ato ng atong answer in polar form. Okay, so same lang siya po yung process ng himuon. Paon ang arc cosine ng mga 0.906. So, arc cosine of 0.906, 0.906. So, this will be the value sa aton nga theta. So, bilang aton nga angle theta sa sini nga problem. 25.04, sir. So, diretso na lang ka 25 na lang kay para 25 degrees. So, check ta na lang kung ang aton be, for example, ay kung ang aton nga sine 25 is equal to 0.423. So, check lang kung ang imong nga sine 25 is equal to 0.423. Check to ne. Ilang value of your sine Okay, 25? sir. Check to, sir. So, we have 0.423. So, this is correct. So, gamiton natin yung value of your angle is 25 degrees. So, ang ating given is 0.423
0.906 plus j times 0.423 squared. So kung express na siya natin in the movers nga form, we will have started na is aton nga cosine 25 degrees plus j sine 25 degrees. Then express in or raised to the power of 2, then ang mo pa-express naton sa remover nga form. So wala naman sa iba nga factor ang 25 kundi 5 times 5 lang. So 5 times 5 na natin yung gamiton, we will have so cosine 5 times 5 degrees plus j times sine 5 times 5 degrees. So squared. So now, ang ating multiplier is 5. So ang ating nga equation, express man natin dapat in the removers form na meron at exponent. So we will have cosine 5 degrees plus j sine 5 degrees. Okay, raise natin in 5 man dire. Kay 5 ang ating multiplier and then raise to the power of 2. So now, simplify talang, multiply talang ato yung exponent. We will have cosine 5 degrees plus j sine 5 degrees. Then, ang atong exponent will be equal to 10. So, pwede na natin siya i-express sa iyang exponential form. So, atong exponential form will be, so since wala man kita sang value diri sa first, so automatic na lang 1 na rin natin nga magnitude, then raise na lang or express na lang yung exponential form. We will have e times j times ang aton nga, okay, 5 degrees gali 5 degrees. Okay, so express na lang in exponential form. We will have j times 5 all over 5 times pi all over 180. So, ang aton nga answer will be, so raised to the power of, wala pa na raised to the power of 10. So, okay, so express natin siya. We will have 10 all over 5, 36, 50 all over 180. Okay, so 1 times, okay, express na lang siya in, so pila niyang value times 5 times pi all over 180, this will be equal to pi all over j times pi all over 36 na lang. Simplify ko lang. Times 10. So, 0.87. okay, so pila? 0.873. 1 e j times 0.873. 0.873. So, Pwede pwede lang na sir, lang yun na sir, no? I-50 na lang, 50 pi times, divide no, over. pwede lang. Pwede lang, 55 over 180. So, same lang man na Japan. 0.873. So, express lang ni naton in exponential form. So, ang aton nga 1, capital lang aton magnitude. Aton angle will be equal to, so pila niyang 0.873 times 180 all over pi. Okay, so pila aton angle?
0.873 times 180 over pi. 50.019. 50.002. Okay na na? 50.02. O, sir. Sir. So, amo na din natin final answer, 1 hanggang 50.02. So, sa start lang man to kagina, daw medyo mabudlayan ka pa kung mag-solve gamit ang lain naman, kaya syempre lain naman siyang klase o lain naman lesson, but magsigisige ng paggamit sang process for the movers theorem. So, tapos naman na siya kung magsigisige na ka solve. So, I will be giving lang sang sets of problems na pwede nyo praktisan para mas ma-practice kung paano ko mag-solve gamit ang De Moivre's theorem. So, for next na ito nga lesson, nga kinanglan i-discuss, we are going to discuss logarithmic natural logarithms ng mga discussion. So, tama na danay for next meeting na lang ng logarithms kay daw base sakit-sakit na. Do kadamo na to eh. Okay, so for question before kita mag-end. Wala naman. So mahatag lang ko sang activity ninyo or sa inyo kinahanglan saran sa Google Classroom at the same time practice problems na lang dayon for the para sa nga mga kinahanglan nyo ansaran or i-practicean. So questions? Wala naman question. Okay, so wala naman question. So let us end the discussion by a prayer. Request ko be si Jonas to pray. Yes, sir. Okay, let's pray. Lord God, sa imo pag bantay sa amon, thank you sa paghatag sa amon nga knowledge while nga nagalabay kang amon nga klase. Kag thank you Lord God sa imo guidance sa amon. Kag thank you sa bulig man nga imo ginhatag paagi sa kay Sir Selfie. Lord God, gina-carry namon na tanan sa imo, gina-carry namon, kag gina-pangayo namon sang bulig ang amon nga pag-eskwela. In Jesus name we pray. Amen. Amen. So masend na ko guys asang kinahanglan nyo practicean yung mga problems. Thank you again. Okay, sir. Thank you, sir. Okay, thank Sir. you. Recorded na, sir. Ano? Recorded sa practice Oo. Ga-record. Na-record mo. Ang pala sir, recorded ay graded. Ang anong practice Graded. Ihatag mo ng problem. Sige sir. Thank you. Sige.